matanda. Mas matanda po siya Ikwento si dyan. John Bert. Itulungan ko lang siya ano yung walis. Kasi parang hina-hina ng katawan niya. Saan? Diyan lang siya nakatira. Parang dyan talaga siya nakatira. Tapos, yung parang sumihawk nga ano yun. Iba siyang stand, parang panganakad ng mga matanda. Tapos nagsigid lang siya, ang hina-hina ng sigid niya. Tapos, bilang nabitaw niya yung walis. Nabitaw niya, tapos, nagprinon na ako kay John. Nagprinon na ako. Kasi nakita ko lang siya, hawak niya pa yung walis. Kaya tingnan ko siya, nahulog niya na din yung walis. Kaya, baba na din ako sa my bike. Tapos yan, tinulungan ko siyang yung bike. Yung walis. Ano sabi ng lola? Lolo. Ay, lolo pala yun. Pero, parang siyang sabi ng parang kasi manong siya pagsalita niya. Ay, hindi na siya nakapagsalita na mabuti, na ayos. Noon, nakita kami naman ulit. Tapos kasama kayo sa Jasil. Nagkita kayo ulit. Tapos, nag-ano ata siya sa mga halaman niya. hindi. Sarap ng bahay nila. Magkaibigan na kayo. Nakita, Nag-smile siya pag nakita ka. nasmile din siya. Nasmile. Okay. Very good yun na ginawa mo. Pag may nakitang lola, matatanda, tinutulungan, no? Kasi may hina ng katawan nila. Nabitiwan daw ng lola yung walis at Lolo. walis. Ay, lola pala. Lolo. Binampot mo yung walis. Tapos tigano ko na sa kamay niya Binigay mo dun sa lolo. Yung Dinatuwa yung lolo kasi hindi na siya nahirapan. yung nakita niya ako, parang siyang parang nag-smile siya ata ibagting niya sa akin yung pagkabigay ko. Very good yun. Kasi minsan, bihira na yung mga bata na ganon ngayon. No? Very good yun na ginawa. Yung minabigay ko ni Very Walis, good. mag-iikot naman ako, pero i-check ko lang siya ulit kung baka nawala na bitawan niya pa yung walis. Kaya nagbalik pa ako sa kanya, pero hagaw niya pa. Kaya nagdala na ako dyan kasi nagpasok na ako. Oh, very good. Sana ganun lagi, no? Okay, very good si Kuya John Bert. There's not much to do when all I can